Mga Lods, nako, tinutupak na naman itong si Raul. At siya mismo, si Marcos Jr. ang nagpapatunay na wala siyang pinagkaiba sa kanyang ama. Pareho lamang sila na pumapatay ng mga mamamahayag. Huy Raul, itigil mo na yan. Diyos ko naman, nakikisakay na naman kayo. Yan, yan yung trip nila, di ba? So, pag merong mga ganyan, sasakyan nila, di ba? At the same time, sisisihin na naman nila ang administrasyon. Sisisihin na naman nila ang gobyerno. Na hindi pa nga nila napatunayan, ni hindi nga sila, ni wala nga silang ebidensya, pero bintang ng bintang. Alam nyo, ilang dekada na kayo, puro bintang ng bintang sa mga Marcos. Hindi nyo naman, di ba, hindi nyo naman mapatunayan. Huy Raul, huwag kang tanga. Lalo nyong pinapalala, lalo nyong pinapagulo ang sitwasyon. Ayaw nyo talagang tumigil, gusto nyo talaga ng gulo, no? Nananahimik si President BBM. Ito kayo parang asong ulol. Kung ano-ano ang mga pinagbibintang, kung ano-ano ang mga pinagsasasabi, huwag nyo na po linlangin ang mga tao. Yan yung nangyari, di ba, sa panahon ni President Marcos Sr. Nilinlang nyo ang tao, ginawan nyo ng masasamang propaganda, mga Marcos, para magrebelde ang mga tao, para bumaliktad ang mga tao sa gobyerno. Pero ngayon, hindi nyo na magagawa yan. Hindi nyo na kami mauuto. Kapag kapartido nyo ang napatay, masyado kayong concern, masyado nyong hinahype ang news, masyado kayong attach. Pero kapag mga normal na mga kababayan natin ang mga namatay, Pinas lang na mga NPA, tahimik kayo. Sa sobrang daming pinatay na mga NPA, wala ako ni isang katiting na salita na narinig sa'yo, Raul. Kung si Raulo ka, Raul, huwag niyo kaming idamay. Hindi kami katulad niyo. Hi mga Lods, I'm back. So ngayon, grabe, no? Pinuputok ng butsi ng mga antay ay yung pagpunta ni President BBM sa Singapore. Pero bago muna, parang gumagwapo tayo ah. Basahin natin mga Lods. They say that playing golf is the best way to drum up business. But I say, it's Formula One, what a productive weekend. It was fulfilling to have been invited. Invited, ha? Invited. In-invite po si President BBM. At hindi lang siya nagpunta doon, 'di ba? At nagliwaliw doon ng walang rason, 'di ba? Alongside several dignitaries and to have met new business friends who show that they are ready and willing to invest in the Philippines. We'll be sharing more details on this at a later time. Ang akala kasi talaga noon ng mga antay ay, 'di ba, kumbaga naglalaro lang si BBM, parang wala lang siyang ginagawa doon. Huwag niyong maliitin si President BBM, mas strategic po ang presidente natin. Pumunta siya doon, 'di ba, for business purposes, kasi 'yun nga, no, andun din yung ibang mga leaders, no, ng iba't ibang bansa and mga investors at mga negosyante, na which is another opportunity yun para kay President BBM to talk to them, di ba? And to talk about investment, no? Investing in the Philippines. And actually, it's a nice move, no? It's a nice move na ginagawa yan ng presidente. And para naman yan sa Pilipinas, para naman makinabang yung mga Pilipino. At the end, pag maraming investors ang nag-e-invest at mag-e-invest sa Pilipinas, ay maraming trabaho ang pwedeng ma-offer ng Administrasyong Marcos. Yan yung hindi maintindihan ng mga bonak. Alam nyo ba yung mga bonak? Alam nyo ba yung bonak? Bobong anak. Masyado kasi kayong judgmental, di ba? Andyan nga, di ba? In-invite. Invited. In-invite si President BBM.
And it's a big chance and big opportunity para kay BBM. At para na rin sa atin at para sa bansa natin. Palibhasa, hindi nyo kasi alam pa paano mag-close the deal. Palibhasa, hindi nyo kasi alam pa paano kumuha ng mga investors. Pero alam yan ng President BBM natin. Matalino si President BBM. Ang akala nyo lang, wala siyang ginagawa. Pero meron, meron, meron. Grabe, ilang months pa si BBM, high blood na kayo. Hey mga lods, alam ko napansin nyo all over the internet, di ba, na sobrang daming reklamo ngayon, di ba, ng mga pinklawan, ng mga dilawan, tumataas daw ang mga bilihin, di ba, sumadsad daw yung peso kontra durian, nagsisisi na ba daw tayo, kasalanan daw ng 31 million, at sobrang dami pang mga sinasabi na talagang sinisisi nila ngayon si President BBM, no, sa mga nangyayari ngayon, no, which is hindi lang naman sa Pilipinas nakaka-experience na mga ganyan, pati buong mundo, pero di ba sinisisi talaga nila kay President BBM. Ako kasi mga lods, no, lumaki kasi ako na kesa magreklamo, humanap na lang ng paraan. Kasi ako naniniwala, kahit sino pang presidente ang ipatong mo dyan, hindi mo talaga maiwasan na magsisitaasan talaga ang mga bilihin, lalo na, di ba, nung nagsimula yung gera, di ba, dun sa Ukraine at Russia. So instead, mag-ngaw-ngaw tayo ng mag-ngaw-ngaw, di ba? Gumawa, umanap ng paraan, di ba, just to have additional income. Diba, dumiskarte para kahit papano hindi natin maramdaman, diba, yung pagtaas ng mga bilihin. Kasi lahat naman po ay proseso. Mag-performance pa lang si President BBM. Performance pa, diba? Pero anong gusto nilang mangyari? Gusto nila instant? Kakabangon pangalan natin sa pandemya? May gera pa? Tapos itong mga reklamador na to, diba? Gusto agad-agad, ura-urata. Tapos may nakita pa akong video na kung si Lenny ang nanalo, hindi daw magkakaganito. Grabe, no? Superhero yan. I don't think so. Kasi kung si Lenny din ang naging presidente ngayon, alam mo ano yung aasikasuhin niya una? Partido niya. Ang pag-rebuild ng imahe ng dilawan. Tapos ang na-issue na naman, martial law. Diba? Bubuga, iaano na naman nila yung mga prinsipyo nilang panuktot. Dilawan style. Diba? Uunahin nila ang reputasyon nila kesa sa mga tao. Kaya nga, diba, inaayos ngayon ni BBM, pupunta siya sa iba't ibang bansa, diba? Para mas magkaroon ng mas maraming investment para na rin sa atin at para na rin sa Pilipinas. Kaya, huwag kayo feeling concerned. Sabi-sabi pa, madami nang nagugutom ngayon. Hindi pa kainin nyo. Concerned pala kayo eh. Ang hilig-hilig nyo talaga manggamit ng, di ba, manggamit ng ibang tao.